Oh shit. We're here. Sige na. We're here, VIP Motors, at may Ferrari kaagad sa labas. Grabe, ayun o. Tapos may Porsche. Oh, grabe yan. Ayun o. Putan pa lang, napakaganda ng Porsche. And we are here sa Sheikh Zayed para bisitahin ang VIP Motors kasama ang partners natin. Hello! Yeah, nasa likod sila. So ang balita namin doon, puro mga exotic cars like mga Bugatti, mga Porsche, mga Ferrari. Wherein sa Philippines rin naman may exotic cars tayo, yung mga sasakyan na 15 years na pinapaandar pa rin. Yung mga wala ng bubong, wala ng makina. So ito yung pinaka parang EDSA ng Dubai, wherein ito papunta na raw to ng Abu Dhabi. Yan o, may Dodge Charger sa ating kanan. At ilang 7 lines to, no? Parang 7 linya tong Grab. Nalampasan yung Burj Khalifa. Pero mamaya baka bumalik kami doon. Ay, ayun yung tip ng Burj Al Arab. Di ba yan? It's the only 7-star hotel? The only 7-star hotel in the world. In the world. Tapos, ayan. Ay, nako, ito yung nandito yung mga company ng kotse. Yan. Di ba yung Ferrari World dun yun? Or iba siya? Abu Dhabi yan. Abu Dhabi. So yun, no? May BMW dun. I'm really excited kasi ang makikita rito, mga malulupit talaga. Makakitid ng sasakyan dito sa Dubai. Kasi sa Pilipinas, alam naman natin na kukunti lang. Ginugel ko siya eh. Sobrang lupit na mga nakita ko. Na-surprise ako. We're here, VIP Motors, at may Ferrari kaagad sa labas. Grabe, ayun o. Tapos may Porsche. Yes! Totoo na to. So, lahat ng exotic cars nandito na! Super fast, Ferrari. Super fast ba to? So here we are at VIP Motors. The first time ko nakita ng bugatti. Ito ay yata ang pinaka-expensive ng Porsche. Itong 918, pinakamahal ng Porsche. Diba, i-open mo lang habang nagamit. Tangina. Ano pala ito? La Ferrari? Ferrari. Tangina. Ang history nitong La Ferrari na to, sabing gano'n. Rumors lang before ka makuha ng isang unit ng La Ferrari, kailangan muna at least mag-own ka ng 3 klase ng Ferrari.
3 to 4. I'm not sure pero ayun ang naging rumor. Isa sa, I think, ito yata ang pinaka-expensive ng Ferrari. La Ferrari. Brake calipers. So we have varieties of Bugatti here. This one maybe it's Bugatti Veyron, and I think ito I'm not sure pero baka Chiron, Bugatti Chiron. And kung makikita mo yung caliper niya, grabe. Pinaka-largest na caliper na nakita ko sa sasakyan. Yan sa Bugatti. And yan yung pinaka ayan na loob niya. Okay? Exhaust of Bugatti. Then 1,500 horsepower. Grabe. Thank you for watching this video. Kung meron ka nagustuhan na supercar sa mga nakita mo, please comment down below and don't forget to subscribe. Follow me on Instagram at Blackout Motorsports. For more upcoming videos, keep in touch. Hindi na ako nakagawa ng pang-closing but I'll see you soon. And we are done sa VIP Motors wherein we saw maraming exotic cars. Ang laki oh. Para siyang kalaban ni Ultraman pero frame lang siya. Boom. Paano nakuha yung ganyan?